Mapayapang araw mga kaibigan, salamat sa pagbisita sa channel na ito. Ang video na ito ay tungkol sa kung paano gumawa ng firewood stove sa ating kusina. Simulan natin sa pag-inom ng mainit na tsokolate para makapagmuni-muni. Nadaubos kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Nadaubos kita kay gamanan ng atong Elohim. Nadaubos kita diha sa Espiritu. Nadaubos kita kay gamanan ng atong Elohim. Ito yung kusina namin, makalat kaya ayusin natin. Madaugong kita kay gamanan ng atong Elohim. Dili gayon magmalampuson ang hinagipay sa kaaway. Kay kita magmadaugon sa Elohim walay kapiling diha. Madaugong kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugong kita kay gamanan ng atong Elohim. Madaugong kita diha sa Espiritu. Madaugong kita kay gamanan ng atong Elohim. Dili gayon magmalampuson ang hinagiban sa Kunin ang wastong sukat para sa ating frame o forma. kaaway. Kay kita magmadaugon sa Elohim walay kapiling diha. Madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim. Madaugon kita diha sa Espiritu. Ngayon, gawa na tayo ng forma. Ang ginamit kong kahoy para sa ating forma ay 1x10 na tabla. Madaugong kita kay gamanan ng atong Elohim. Dili gayon magmalampuson ang hinagipay sa kaaway. Kay kita magmadaugon sa Elohim walay kapiling diha. Madaugong kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugong kita kay gamanan ng atong Elohim. Madaugong kita diha sa Espiritu. Madaugong kita kay gamanan ng atong Elohim. Dili gayon magmalampuson ang hinagiban sa kaaway. Kay kita magmadaugon
Kumuha ng buhangin at e-string, yung pino lang ang kunin natin. away kay kita magmadaugon sa eluhin walay kapiling dihan madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim madaugon kita diha sa Espiritu madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim dili gayud magmalampuson ang ginagiban sa kaaway kay kita magmadaogon sa Elohim walay kapilihan madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim madaugon kita diha sa Espiritu madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim madaugon Batasan yung harap ng porma para sa pasukan ng panggatong. ang ginagiban sa kaaway kay kita magmadaogon sa Elohim walay kapilihan madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim madaugon kita diha sa Espiritu madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim madaugon kita Ganito yung sa loob ng porma. sa ngalan ni Yeshua HaMashiach madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim madaugon kita diha sa Espiritu madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim dili gayon magmalampuson ang ginagiban sa kaaway kay kita magmadaugon sa Elohim walay kapilihan madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim Lagyan ng cellophane ang entrance ng porma para hindi dumikit ang semento. sa ngalan ni Yeshua HaMashiach madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim madaugon kita diha sa Espiritu madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim Maghalo ng isang sakong buhangin at kalahating sako ng semento. Haluin mabuti hanggang sa mahalo lahat. kay gamanan ng atong Elohim dili gayon magmalampuson ang ginagiban sa kaaway kay kita magmadaugon sa Elohim walay kapilihan
madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Madaugot kita, diha sa Espiritu. Madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Dili gayud magmalampuson ang ginagiban sa kaaway, kay kita magmadaon sa aluing walay kapilihan. Buhusan ng tubig ang porma, at lagyan ng purong semento para kumapit ang ating buhos na masa. Kaaway, kay kita magmadaon sa aluing walay kapilihan. Madaugot kita. Ngayon buhusan na ang porma at maglagay ng mga bakal sa gilid nito, upang maging matibay ang ating ginawa. Sa ngalan ni Yeshua HaMashiach, madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Madaugot kita, diha sa Espiritu. Madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Dili gayud magmalampuson ang ginagiban sa kaaway, kay kita magmadaon sa aluing walay kapilihan. Madaugot kita, sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Madaugot kita, diha sa Espiritu. Madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Madaugot kita, sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Madaugot kita, diha sa Espiritu. Madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Dili gayud magmalampuson ang ginagiban sa kaaway, kay kita magmadaugon sa aluing walay kapilihan. Madaugot kita, sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Madaugot kita, diha sa Espiritu. Madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Dili gayud magmalampuson ang After 30 minutes tanggalin na ang loob na porma, dapat dahan-dahan lang para di mag-crack. diha sa Espiritu. Madaugot kita, kay gamanan ng atong halugin. Dili gayud magmalampuson ang ginagiban sa kaaway, kay kita magmadaon sa aluing walay kapilihan. Madaugot kita,
Lagyan ng 4 na 10 mm na bakal ang itaas nito at ibalanse, gumamit ng bar level. Kay gamana ng atong aluhin, madaugon kita, diha sa espiritu, madaugon kita, kay gamana ng atong aluhin. Dili gayud man malampuson ang ginagiban sa kaaway, kay kita magmadaon sa aluhin walay kapilihan. Madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Madaugon kita diha sa espiritu. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Madaugon kita diha sa espiritu. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Dili gayon magmalampuson ang ginagiban sa kaaway, kay kita magmadaugon sa aluhin walay kapilihan. Ngayon kukuha tayo ng pinong lupa, yung klaseng dumidikit, hindi yung mabuhangin, haluan ng tubig at semento. Dili gayon magmalampuson ang ginagiban sa kaaway, kay kita magmadaugon sa aluhin walay kapilihan. Madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Madaugon kita diha sa espiritu. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Dili gayud magmalampuson ang ginagiban sa kaaway, kay kita magmadaon sa aluhin walay kapilihan. Madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Madaugon kita diha sa espiritu. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Madaugon kita kay gamana ng Ngayon tanggalin na rin natin yung labas na forma, dahan-dahan lang kasi, malambot pa. Madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugon kita kay gamana ng atong aluhin. Madaugon kita diha sa espiritu. Madaugon kita
kapilihan. Madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugon kita kay gamanan ng Ipahid natin yung lupang may halong semento sa buong paligid ng stove. Ang purpose nito ay para hindi madaling mabiyak yung semento. iya sa Espiritu. Madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim. Dili gayon mamalampuson ang hinagiban sa kaaway. Kay kita magmadaugon sa Elohim walay kapilihan. Madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim. Madaugon kita iya sa Espiritu. Madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim. Dili gayud magmalampuson ang hinagiban sa kaaway. Kay kita magmadaon sa Elohim walay kapilihan. Madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim. Madaugon kita iya sa Espiritu. Madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim. Madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim. Ito na po ang finished product natin. Kita magmadaugon sa Elohim walay kapilihan. Madaugon kita sa ngalan ni Yeshua HaMashiach. Madaugon kita kay gamanan ng atong Elohim. Madaugon kita iya sa Espiritu. Madaugon kita kay gamanan ng Sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. Para sa mga katanungan tungkol sa video, huwag mag-alinlangang mag-comment sa comment section at sasagutin ko kayo. E-subscribe na rin ang ating YouTube channel para sa mga exciting video na i-upload ko pa. Maraming salamat.